Bilang ako tauhan. Bakit sabi mo binata ka? Sabi mo pinata ka. Sabi mo binata mo. Size pa lang. Parang may problema ka. Ang dami ko. Ano kasi? Sa ating ngiti. Ang pag-ibig na alay mo. Natawa ko naman. Ang laswa ng bunganga mo. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang discount mo. Hold up, hold up. Yeah, yeah, yeah. Hold up, hey. Woman. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh.